Yan guys, magandang hapon. Kalimutan ko mag-video kanina. Nahuli. Dapat sa umpisa naka-video agad ako. Nakalimutan ko. May merienda. Walang tagaluto eh. Gutom. Grabe. Bali yung chassis nito. Putol, gitna. Putol. Ay, thank you po. Sa nagpamerienda. Binilan ako ng soft drinks. Ako lang mag-isa wala nang inom eh. Ay, no. Okay guys, umpisa na lang ako. Yung gamit ko pala, 6011 welding rod, pang umpisa. Bukas, o di kaya mamaya, i-grind ko yung winildingan ko. I-grind ko uli, tapos bibikatin. Yun na, final ko uli yung pag-welding. Bibikatin ko uli, linisin ko ng grinder para maganda ang kapit. Dighay ako busog. Napilipit pala yung kabilang chassis nito. Inalign ko muna, nilibil ko muna ng pantay. Ay hindi nakayanan, ginakan ko dito para bumaba siya. Kasi na disalign. Biglang bumagsak yung harapan. Kaya tinuwid ko muna bago inunti-unti ko na wineldingan. Ang hirap nga daming hose sa likod. Hindi ko na tinanggal. Hose, wiring, hindi ko na tinanggal. Diskarte lang yan sa sa pag-cutting, saka pag-welding. Alanganin nga yung umpisa ko eh.
alas 2, alas 12. Ubusan pa ko sa tilin. Na umpisahan ng eksakto, alas 2, alas 2, alas 3. Yan. Hanggang ngayon, ano na, may tapal na siya, oh. Maganda. Maganda na yung tapal niya. Eh, may baon na akong ilaw dyan. Maganda ito mamaya, maliwanag. May bukas, may sa kabila pa. Yung may maliit doon na ano, bumigay din. Ni-repair ko na yung kabila pero sa ni-repair ko, hindi yung nasira. Sa ibang parte naman. Dilim na. Ito naman. Lalagyan ko ng ilaw. Ayan. Mga katrupa sa sasakyan.
Ras to eh, ras. Ras. Tulo, pawis ko ah. Bukas tapos na to trabaho ko. Kalimutan ko lang mag-video kanina sa umpisa para nakita nyo sana. Yan o, may tinanggal pa kasi ako eh. Yan o. Yan. Ito. Yan, tinanggal ko pa yan. Tapos ito. Yung screen nya. Yan o, screen. Tinanggal ko pa. Tapos yung tapaludo pa. Bukas tapos to. Kabilaan chassis. Yan guys.